yun, asap sa inyo mga Aji. Ewat kabalat nga pala. Una-una pumunta pala sila dito. Ganun pa rin naman sila Serge. Yan. Si Kakamba. Barbie. Yung si Barbie namin dito. Nasa si Canegro nga pala yung nagbibideo. Napakabait ni Canegro. Pakita mo mukha mo, pre. You know. Ay. So, ewan mga Aji naglaro na kami sa content ni Ewat. So, kung ma-check nyo sana, Ewat Kabalat yung YouTube channel niya. Check nyo na lang din. Ganda ng laban, pero yun. Basta panoorin nyo na lang. Tapos ito, game namin. Ito yung Tigre natin. Ito yung 5-0 na natin mga Aji. Sana makalaro-laro ulit na maganda-ganda. May sa akin, may ano na ito, may laban. May panalo na rin to. Wala pang talo. Mga winner. Winner game. Winner gaming to. Nalaban ko na rin pala to sa putputan, pati sa tournament dito sa Ivan. Nako, nalaban na sa potpotan. Ibig sabihin mga Aji, mga kalaban niya, makukunat talaga. Game. Makukunat talaga to. Yan. Sabi ko na nga ba, dati natin kilaro si Ewat eh. Kaya ano eh. Ang kulat ng gagamba eh. Uy! Uy! Edit lang yun. So yun mga Aji, nakalamang lang tayo ng isang laglag lang. Oo. Nagulat lang din, hinarabas agad eh. Salubong, hinabol. Oh, para. Yan. Tapos, ang rules namin ngayon, gamitin natin yung rules nila mga Aji. Yung dalawang laglag lang. Sige nga, patalikuran mo. Ay, wag pala, wag. Lag na yung pata ng Islam. Oo nga. Uy! Nagkakamulan, masasama ka dyan. Masasama na. Medyo alanganin yung pag-break natin dun Kaagat din talaga po nagsasapot na nga eh. Kaagat din talaga to. Siya, rason. Umarap ka. Yan na, okay game na. Uy! Yan pre, okay, hindi na makakawat yan, no? Oo, diretso pag ganyan. Muli mo na sa akin. Ay, naku. Ayaw talaga. Kaya lang sa piga. Ano idol? Isa pa? Sige. Ano natin, idol? Ano natin? Para anak-anak naman. Alangan yung tagay Wala talaga. Bibitaw talaga siya, pre. So yun mga Aji, naka 1-0 tayo kay Ewat natin. Madayong kagamba natin, nandadarag lang mga Aji, namimersa lang pat. Pero ito maganda sa maganda sa pustahan to mga Aji, yung ganun. Kasi tulak lang agad. So isang laban pa kami. And again, flex ko lang si Canegro pala yung nakuha ng video natin. And may mga gagamba siyang pambenta. Ano gagamba pambenta mo Canegro? Mamaya pakita namin sa inyo sa next fight namin. Favorite personality. So ayun, sa inyo mga Aji, gagambino pa rin, Ewat Kabalat. So sa game namin, pakita mo muna idol yung gagamba mo. Gigil. Sibo. Hindi, napikahan ko lang kaya naggigil. Gigil. Ito naman sa atin mga Aji, Jensen to, from Kakamba TV. So kinuha natin sa kanya to. Alang na ito mga Aji, bulto yung kay Ewat na naman, yun lang ito. Pero sa atin, medyo parang mahaba sa atin ng konti. Mga siguro 0.5 lang naman. Ito wala pa itong laban, ngayon lang. Yan, same. Pareho. Kinakabahan ako kay Ewat na ito. Parang fishballin tong payat Hindi naman siguro. Huwag sanang bumitaw lang. Sige. Pwesto mo na maigi idol. Ikaw magano. Kapit pre yan. Yung bitaw mo na maganda-ganda pre. Yan. Yun. Uy, gising uy. Naka-fishball ka dyan. Uy! Oy! Patol. Ay, kaisa tayo. Dalaglag. Lagatok yung lamesa. May tunog. Mabigat eh. Sumiso-siso doon sa sapot niya. Ang kapit kasi. Kapit pre. Pero parang kapit min Galaw pet para hindi ka naman nakakadaya ka, nakaabang ka lang eh. Mahal ka ba? Yan. Nilog din dati. Ayan. Alangan na yung payat. Yanin mo kaya? Ay naman tayo sa laglag Nagtatadya no? Lamang si idol. Yup. Ay, laglag mo na. Laglag mo na.
Baka masira. Kaya isa natin mga Kaji. Hindi naman tayo namumusta pala. Gawin na natin tatlo para maganda-ganda naman yung rulings ng gagamba. Kasi parang bitin yung dalawang laglag lang agad eh. Uy! Uy! Sige, sige. Nandiyan na. Ayaw talaga. Oo. Oh, meron ka dyan, ano? Testing natin. Isa pa? Alin natin? Sige. Nakakita ba yan? Dito. Pero may magandang Oo. bakan. Ayos naman eh. Ayaw. Ang kapit talaga niyan, men. Oo nga eh. Kung ba dito? Wala, ito, baka dito. Kapit na. Sumakal. Ewan ko ngayon namin. Grabe ang kapit. Sige, ano ko na lang. What? Sige, ganyan na lang pre. Kamayin mo na lang. Nalaban na. Nalaban na siya, Mato! Oh. Nag-aalangan lang siya, ano? Hindi ko pala tapos pero game ball. Ay. Ay! Naku! Uy! Patay sa akin. Tirik na. Grabe, ang bilis talaga umano. Mga Kaji. Natakot. Pero maganda-ganda laro namin ni Ewat, maganda naman. So, bisitahin nyo rin sa channel niya mga Kaji. Ang ganda din ng laro namin doon, dalawa. So, ito naman yung sa atin. Pre, maraming salamat sa pagpunta dito and God bless sa'yo. Marami rin So, salamat laro din sa- kami. May iba pa. So, abangan nyo rin sa channel nila Kanegro, nila Agamba, and kay Serge Castro. So, kasi maglalaro din kami dito. And ano lang pala namin si Angelo, at nandito din siya. Pero yun, family time talaga. So, yun lang. Maraming salamat po. And God bless sa inyo lahat. Tana! May channel? Then mawala ka ng mga Yun, sub sa inyo mga Kaji. Kanegro pa rin to. So, gagantihan na tayo ni Kanegro ngayon. So, flex ko lang mga Kaji sa channel ko. Ito muna yung salmon. Yun yung magiging main event namin. Yan. Pang-limang laban naman yan. Abangan nyo sa channel ni Kanegro. So, sana matalo siya ulit. Wala pa, hindi pa naman kami nagkalaban eh. First game pa lang to. Binubulungan na naman tayo dito ni Boss. So, ito yung sa atin. Yan, ito muna. So, yung sa'yo Kanegro, pakita mo. Yan. Then, ito yung picture oh, ng dalawang gagamba. So, Kanegro, game tayo. Siya na yung mag-ahok ng stick. Ayaw talaga mag-hawk na ito ni Sige, Boss sige. Kaji. Hindi, swerte daw kasi nag-ahok ng stick eh. Swerte pala ha. Parang Tapos- mali yun ah. Nakatalo? Ako pinalalong kaso? Ay, Oh. op. Ano ba Boss? Sige, gawin natin. Uy. Naku po, may kalala dyan yung kay Kanegro. Ang kapit eh. Ibang ano. Hindi lamang tayo sa haba dito talaga. Game? Ay! Huwag mong kagatin yung stick yan! Huwag, yan! Yun! Uy, yan na, nakalamang ka na. Gamitan mo siya ng mga mahika. Yan! Sabi ko na, Barbie eh. Barbie! Madaan tayo sa kanta ni Kanegro dito. Yan, 1-0 tayo. 1-0. Grabe na si Kanegro ngayon ah. Si Barbie, nakita niya dumaan? Yan, sabi ko sa inyo eh. Kinaganta na tayo ni Kanegro mga kasi kinakantsa mo na tayo. Tahimik mo na tayo ngayon, talo tayo eh. Maya to. Di pa tapos ang laban, di pa tapos. May dalawang laglag pa. Cut. Ayun mga kaji, umpisa na kami maglaro. Hindi pa pala eh. Sisimulan mo ulit namin. Warm up pa lang yan, warm Paturang up. ko kay Barbie yun eh. Nalaglag na ng dalawa. Pagkabalik ng ano, umpisa pa lang pala. Practice yung dalawa. Warm up. Ay. Gising! Oy! Wala, bibigay na talaga si Barbie. Taas mo naman Kanegro para makabalik-balik pa. Sabi ko naman! Daan tayo ni Kanegro dito. Last one. Hindi niya kayang pigain yung itim na yan. Kanegro to ah. Winner yan eh. Pangalan. Winner 4 na yan, winner 4. Mahaba pa naman yung gagamba natin dito. Hindi nga, magkamali ka lang. Sabi ko na Barbie eh! Talaga mga kaji. Ito mga Barbie to, gagantihan natin si Kanegro. Mamaya ito lang isa nating panalo. Hindi. Yan. So Abangan yun, mo? nadali talaga to mga kaji. Finish to. So, next game kami. Sige, post muna ng miss ni Kanegro to. Yan. Okay, game? So, parang tagay-tay dito ng tagay-tay. So yun, sub sa inyo mga kaji, Kanegro pa rin. So bago pala ka na mag-umpisa, ito muna yung picture. Yan. Yan.
And yung record na nung gagamba natin at laro mo na Kaya na, Boss Ewat, 1-0. 1-0. Tapos pakita ko lang pala yung mga kasama namin. Yan, mga kasama natin. Si Serge. Barbie. Barbie, si Gagamba, sa si Ewat Kabalat. Game na natin pre, nga natin patagalin. Huwag na natin patagalin to. Maraming salamat po ulit sa panonood sa amin. So, yun lang game. Abangan nyo yung salmon. So, main event namin ha. Kay Melo. Baka nyo kay Canegro. Ito kay Melo dun. Hindi, kay Boss Carlo pala ito. Ay, naku, naunahan ko yung sa atin. Ay, naku, yun ang sinabi Uy, ko. nalaglag. Tumakbo yung sa atin pero nalaglag. Tumakbo yung sa atin pero nalaglag yung kay Canegro. 1-0. 1-0. Grabe talaga yan. Uy, nangangagat. Bumibili to. Grabe, hindi kaya sa pigaan. Lalaglag na Oy. sabi ko na eh. Laglag ulit. Sabi Laglag ko ulit. na- 2-0. Sabi ko na, Barbie eh. Tumakbo to mga kadya. Tumakbo yung gagamba natin. Walang Nasaktan hiya ko. na Barbie to eh. Tumakbo eh. Nabawian tuloy tayo ni Boss Kaji. Na. Nasira pala yung Sira? gagamba niya, no? Wala. Bilot tong sa atin dito pa nagkataon. Yun! Comeback! Bilot sa atin. Oy! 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 Wala na. Oy! 3-0 na eh. Kaya mabawi ka pa eh. Sira as na mga ano, nasira na. Nasira no. Sayang yun. Nakakautos dito. Loser ka na. Yan 7-0. 7-0 na to. 7-0 7-0. sayang. Yan, hanggang dito na lang mga kalay. Sa abangan nyo sa channel ko yung